now, it's time for SPG, as in Super Pack Gunner Secret File. Sinubo niya ang ano ko at naubusan ako ng lakas. Hi, DJ Rocky. Kapag malalim ang gabi, masarap makipaglaro para hindi dalawin ang antok at tuluyang makatulog. Iyan ang prinsipyo ko sa trabaho. Itago mo ako sa pangalang Paeng. At ito ang aking SPG, as in Super Pack Gunner Secret File. Isa akong security guard sa isang call center company. Graveyard ang shift ko kaya hindi po pwedeng inaantok ako sa trabaho. At lalong hindi pwedeng magnakaw ng idlip dahil baka makapuslit ang mga may masasamang balak o may mangyaring hindi maganda at mapahamak ang mga tao sa opisina. Sa aming mga gwardya, bawal ang antukin, bawal ang mahihina, at bawal ang pasaway. Kung kaya't maliban sa kape, nakikinig ako sa 90.7 Love Radio para manatiling gising, nakatayo at matigas. Ang tuhod para maglibot sa buong compound ng opisina. Sa opisinang binabantayan ko, 2 lang kaming gwardya na panggabi. Ako ang bantay sa labas at ang kasamahan ko naman ang nasa loob ng building. May mga gabing hindi pumapasok ang kasamahan ko, kaya napipilitan akong magsarili. Oo, DJ Rocky, sa lawak ng opisina namin, nagsasarili ako. Dahil wala nga naman akong kasama na mag-ikot sa buong opisina. Solo flight, kumbaga. Mababait ang mga empleyado sa call center namin. Sa kanilang lahat, meron akong kaibigang babae. Itago natin siya sa pangalang Shy. Mga ilang buwan pa lang kaming magkakilala ni Shy. Talagang nakagaanan ko na siya ng loob. Siya yung tipo ng kaibigang maalaga, medyo makulit, maharot, pero higit sa lahat, maganda at sexy. Kahit kaming mga gwardya ay kinakaibigan niya. Kinakausap din niya kami kapag break time niya. Minsan pa nga, nililibre niya kami ng kape. Ayaw niya raw kasi na antukin kami. O, diba? Ang sweet. So, isang gabi, wala yung kasamahan ko. Nakita ko minsan ni Shy at nilapitan niya ako. Tanong niya sa akin, Paeng, ikaw lang mag-isa ngayong gabi? Sagot ko naman, oo hindi pumasok yung isa. May emergency daw. Sumimangot siya, pero agad naman napangiti at nagsabi, hindi bale, break time ko naman. Samahan na lang muna kita. At natuwa naman ako kay Shy
Kasi naramdaman kong concerned siya sa akin eh. Hindi ko nga lang inaasahan ang mga sumunod niyang sinabi. Gusto mo? Maglaro tayo? Sabi niya. Nagulat ako. Bigla akong nanlamig. Sabi ko, anong laro? 2:00 na ng madaling araw, maglalaro tayo? Sagot naman ni Shai. Oo, Paeng. Kasi parang matamlay ka eh. Hindi ka dapat pinanghihinaan ng loob kapag ganitong mga oras. At naging malagkit bigla ang pagtingin ko kay Shai. Papak! Niyaya niya akong makipaglaro sa kanya ng truth or dare. Siyempre, pumayag ako. Kasi para sa akin, katuwaan lang naman eh. Dahil siyang nagaya, siya raw ang magsiset ng rules. Pag nanalo raw ako, ang dare niya ay huhubaran ko siya ng kanyang wristwatch at ipahihiram niya sa akin ito ng 1 buong araw. Pero kapag siya naman daw ang nanalo, ay babasain niya ang manipis ngunit mahaba kong nightstick o batuta gamit ang kanyang dila. Siyempre, pumayag na lang ako. Mukha naman kasing interesting yung dare na naisip niya. Eto na nga. Nung naglaro kami, puro truth ang sagot namin sa umpisa. Pero, nang may tinanong siya tungkol sa bilang ng mga naging ex-girlfriend ko, hindi na ako nakasagot. Napilitan akong tanggapin ang dare niya. Kaya, dahan-dahan kong hinugot ang manipis, ngunit mahaba kong batuta. At dahan-dahan kong ibinigay sa kanya, habang siya naman ay natatawa sa akin. Pagkatapos kong ibigay ang batuta ko sa kanya, narinig ko ang isang sigaw sa labas ng gate ng compound. Balot! At gusto ko tuloy bumili ng balot. Yun kasi ang pantawid gutom ko kapag madaling araw. Sabi ko kay Shai, Shai, dalihan mo na yan. Bilis, may bibilin pa ako sa labas, uy. Pero itong si Shai, mas naging mapaglaro. Ayaw niya pang dilaan yung batuta ko. Ngiti lang siya ng ngiti. Tinutokso ako na kunwari ay isusubo na ang batuta. Pero hindi naman tinutuloy. Kaya nabibitin tuloy ako. Nagmamadali na ako kasi baka lumampas na ng daan yung nagtitinda ng balot. Ayaw talagang makisama ni Shai. Nakatitig lang siya sa akin habang nakanganga at hawak ang aking batuta. Parang sinusubukan kung hanggang saan ang pasensya ko. Matigas talaga tong ulo ni Shai. Kasi ayaw niyang bitiwan yung batuta. Kaya ang ginawa ko na lang, sinubukan kong agawin sa kanya yung batuta ko. Hanggang sa isinubo niya na rin ito at binasa gamit ang kanyang tila. At tuluyan na siyang nag-wheels on the bus, go round and round. Wheels on the bus, go round and round. Medyo natagalan habang nasa bibig ang batuta. Inip na ako kasi nandiyan na yung naglalako ng balot eh. Tinangka kong hablutin sa kanya yung batuta ko pero matigas ang pagkakahawak niya. Mahigpit kumbaga. Hila ako ng hila, siya naman subo ng subo. Binabasa ng laway yung kabilang dulo ng nightstick ko. Ay,
Nakakahiya tuloy ipanghampas ito. Amoy laway ni Shai. Hanggang sa nagsawa na rin si Shai. At tinapos niya na ang dare. Binalik niya na sa akin ang mamasa-masa kong batuta. Natawa siya. Nanliit naman ako sa sarili ko. Pagkatapos niyang ibalik sa akin yung batuta, kumaripas ako ng takbo para lumabas at habulin ang nagbebenta ng balot, kaso hindi ko na siya naabutan. Ay, nakakalungkot. Pagbalik ko sa loob ng compound, natanaw ko uli si Shai. Nakatingin sa akin. Kinawayan niya ako at saka nag-goodbye. Kasi babalik na siya sa shift niya. Pagkatapos nun, hindi na ako inantok. Hindi rin ako nakaranas ng gutom. Naitawid ko ang shift ko nung gabing yun. DJ Rocky, aaminin ko, nag-iba ang pagtingin ko kay Shai pagkatapos nun. Tumibay at tumigas ang paninindigan kong maging matino at masipag na security guard. Dahil kay Shai, nabuhayan ako ng loob na pumasok sa trabaho tuwing gabi. Hindi nyo na itatanong, mas lalo rin kami naging close na magkaibigan. Kaibigan nga lang ba? O kaibigan na? Siya na kasi mismo ang nagmo-motivate sa akin gabi-gabi. Araw-araw. Pag nakikita ko siya, tumatayo ako. At nangungumaling sa kagandahan niya. Single naman ako eh. At single din naman siya. Kaya wala naman sigurong masama kung susubukan kong ligawan siya. Hayaan mo, DJ Rocky. Babalitaan ko kayo kapag lumalim na ang pagkakaibigan namin ni Shai. Sa ngayon, didiskarte muna ako para isang araw makapag-rock, baby rock din kami. Salamat, DJ Rocky. At hanggang dito na lang muna. Muli, ako si Paeng, but not call me Tio because alam mo na kung anong mangyayari sa pangalan ko. At ito, ang aking SPG, as in Super Packinarn Secret Found.